Good morning, good morning, my Live Good family. Once again, this is Prof. Jericho Eric, also known as si Daddy Jake TV, and welcome back to my channel. And guys, for today's video, this is gonna be a video tutorial regarding with the renewal of our subscription with Live Good. So, I would like to congratulate or the affiliates na once pumasok po kay Live Good, automatically they become bronze or automatically nagre-refer din po sila na nag-share po sila nitong blessings and nagkakaroon po sila ng mga business partners down the line. Kasi ang advantage po niyan, automatically nagkakaroon po ng laman ang ating credit wallet. So, pag may laman po ang ating credit wallet, hindi na natin iisipin yung renewal natin sa Live Good subscription natin. Kasi parang isang beses lang tayo naglabas ng puhunan. Yung 2,800 natin or the $49.95, isang beses lang tayo naglabas kasi on our renewal, it will come from our income. So linawin ko no, isang beses ka lang maglalabas ng puhunan mo, kaya kailangan i-share mo itong blessings na to sa mga kaibigan mo. As many as you can para mayroon kang na-refer, pumasok, naging affiliate din, lalo kung maging bronze ka. Kasi pag dalawang na-refer mo, so automatically you will generate $50 in your back office. So automatically, mayroon ka ng good for 5 months na subscription. Hindi mo na po problemahin, hindi mo na iisipin. And mamamalayan mo, lumalaki na ang matrix mo at kumikita ka na. So that's the advantage of those affiliate na nag-i-invite nakakakuha ng mga new affiliates na pumapasok sa inyong organization. So in this video, gagamitin po natin yung ating business partner, a leader from Batangas, na saan pinagkakatiwala po niya sa atin ang account niya for the renewal ng kanyang accounts po. So let's dive into this video presentation or demonstration. So ayan, this is Welcome Natividad Maranan, you're in control. So lahat po ng informations na yan sa back office po natin, kailangan ma-familiarize natin kung anong gamit niyan. So since ngayon po ay magre-renew po tayo ng ating subscription using credit wallet, so let us check kung may laman yung credit wallet. Or let us check muna, may na-recruit na ba to si Coach Natividad Maranan? May napamember na ba to? May nakuha na ba to na mga subscriber? Nag-subscribe sa Live Good? Ayan, tingnan natin. So, my referrals. Ayan, so mayroon po siya si Sir Michael Hanupol, ayan isa. Si Sir Belron Jetro Pelegro, dalawa. Then, ito po si Jessie Bartolome, tatlo. And si Maria Cristina Teresa Cruz, 4. Okay, so ibig sabihin, mayroon po siyang $100 no, in her back office and wallet. So, yun ang hindi niya napoproblemahin. So, yung una siguro, yung dalawang bago, nakuha niya ata yun on recently lang, hindi umabot sa cut-off. Kaya kung titingnan mo, meron siya ditong $80. At ang pagkakaalam ko, nagamit na yung isa niyan doon sa registration. Tingnan natin kung saan napupunta nga talaga para ma-check natin. Ayan, kung credit log, dito mo makikita kung saan napupunta ang iyong mga income. Ayan, so mayroon siyang na-register na isa, si David Foley, using credit wallet, kaya less $49.95 doon sa $80 na kinita niya. That's why ang available balance niya ngayon in her credit wallet is 30.05. Now, ang demo natin ngayon, so talaga take note ha, pag bago kang affiliate, kailangan talaga maka-invite ka, makapa-join ka para may laman ang credit wallet mo at hindi ka na mamumroblema sa renewal ng account mo. Tama? So ngayon, magre-renew tayo ng account na to. Balik tayo dito kunyari sa home para di kayo malito. So pagka-login nyo po, automatically, alam natin na may laman yung credit wallet natin, punta ko po muna sa My Information. Pagkadating mo po dito, kunin mo po itong ID number mo, then i-copy mo po yan bago ka pumunta sa My Earnings. Pagdating po sa My Earnings, i-click mo itong credit wallet, check natin, tingnan mo 30.05 ang kanyang available balance. Then,
i-paste mo dito yung kinapi mo na ID, number. Pwede yan sa'yo or pwede yan sa downline mo. Pwede mo yan gawin sa mga partners mo. Pwede mong i-renew ang kanilang account using credit wallet ng ganitong proseso. Okay? Then dito, ibaba mo dito. Ang sabi niya, choose credit type, order product, or pay for membership. Pay for membership po tayo, kaya click natin continue. Then, magna-navigate yan on the next page. Papunta po yan dito sa ating shop. So, kung titingnan mo dito, lahat po products po yan. I-scroll down mo lang kasi nandito sa ilalim yung ating membership. Monthly membership, i-click nyo po yan. Then, diretso po kayo dito sa continue. Click mo yan. Then, mado-double check mo naman yan. Again, tingnan mo guys may 30.05 na balance. So, makikita mo naman kung tama yung account na nire-renew mo. Natividad Maranan, yan, affiliate. Tapos, 9.95. So, issue credit. Then, ang tanong ni Live Good, are you sure you want to issue credit to this account? Yes. Okay natin. So, kung titingnan mo, 20.10 na lang. So, ibig sabihin, yan ay na-renew na. Okay? So, if we're gonna click continue, tuloy lang po uli yan. Parang nag-back lang po yan sa kanyang page na yan. So, para malaman mo kung nag-prosper ba, nag-push through ba yung ating renewal, let us check here in order history. Okay? So, in order history, you can see real time. 425, ayan, so, 9.95. Okay? So, ngayon, tingnan natin dito sa my membership niya. So, ang sinasabi dito, you have paid your membership for the following months, April and May. Ang sunod niya na pong payment will be on June 4. Okay? So, again, guys, if you can see here, this illustration shows that if you are going to look for partners with Live Good, automatically, isang beses ka lang talaga naglabas ng capital. Dahil, yung renewal ng yung account for subscription is manggagaling na po sa income natin, which is dito po sa wallet. So, on how to set up your credit wallet, meron po tayong video presentation po niyan at here in my channel. So, hanapin lang po natin and balik-balik lang po kayo dito sa channel na makakakuha po kayo ng maraming informations to build your organizations with Live Good. So, once again, this is from Jericho Erinco, also known as Silada Jake TV, your gold and rank affiliate business partner here. And of course, I want to see you all guys at the top. Thank you so much and God bless you all.